Yan. Okay. Share screen. So, game na. So, ang topic natin ngayon ay ang fundamental flow of fluids. Paki-thumbs up ulit kung naririnig. Thumbs up guys. Need ko lang makakita ng thumbs up. Okay, naririnig ako. So, wag na natin patagalin kasi 40 minutes lang tong limit ng Zoom. Mabilis lang to kaya wala namang exam pagkatapos nito. So, start na agad. Ayan. The kinematics of fluid flow deals with the velocity, acceleration, and other related aspects of space-time relations without specifically considering the associated forces. So, all about lang siya sa acceleration and velocity and other aspects. Pakimute yung bago lang. Paano daw? Pakimute. Ito. Okay, thus the basic definition and classification, aspects dealing with velocities and acceleration, continuity equation, streamline function, and potential function to describe the fluid flow are dealt with in this chapter. So, second chapter na tayo ha. These ideas of kinematics are essential in a successful application of energy and momentum equation to solve the various fluids of problems. So, about lang siya sa movement, velocity, acceleration, and other aspects of space-time relation. Walang kino-consider na forces dito unless iba yung topic natin or ang tawag dito yung study of forces sa hydrodynamics, iba yan na. So, fluid flow lang pinag-uusapan natin. Next slide. In general, the analysis of fluid flow is difficult. It would be difficult to trace a path of a portion of liquid or particle under flow. So, mahirap talaga na i-trace kung ano talaga yung flow ng tubig sa loob ng isang tubo. It may go through a whirlpool, gushing over rock, fictional drag, and etc. So, yun nga, hindi natin alam. Malay mo, paikot siya or nagdaragasa or whatever. Thus, instead of studying the history of each fluid particles, one can concentrate on a particular point and study the density and velocity of fluid at each instant of time. Thus, the focus is what is happening at a particular point rather than a particular fluid particle. So, next. So, discharge. Let's talk about discharge. Discharge is or flow rate or rate of flow. Isa lang yan guys ha. Discharge, flow rate or rate of flow is a quantity of fluid passing through any section, pipeline, or open channel. So, ano yung mga formula para sa discharge? So, ipapakita ko ha. Ito. So, nakikita yung board guys, thumbs up naman. Nakikita yung whiteboard, thumbs up po. Okay, nakikita nyo. So, ito yung mga formula for discharge. Volume, flow rate. Rate is equal to Q is equal to AV. Then, sunod is the mass flow rate. Mass flow rate ay M yung symbol ha. M is equal to, ano to? Siyempre, about sa mass, ang pinag-uusapan natin ay density ng fluids. So, sa wave flow rate
is about na naman sa weight. So, W is equal to unit weight of water or unit weight of liquid times Q. So, paki-note ha, paki-note yan. So, ibabalik ko ulit sa screen. New share. So, ganito yung magiging ano natin ha. Nakikita na yung screen, thumbs up. Yung PowerPoint, thumbs up po. Okay, okay. Nakikita siya. So, next. Ito yung discharge. Discharge is, ito yung ang tawag dito, diagram kung paano nangyayari yung discharge. Q is equal to discharge in cubic meter per second. Yung A is yung area nitong ano ba tawag dito? Yung inaanohan niya, fino-flowan or tubo yan kung sakali. Varying lang yung kanyang size or yung cross-sectional area niya. Tapos V is the mean velocity of flow. Mass density of fluid, familiar na kayo dyan. Yung sa sinulat kong tatlong formula ha, hindi ko yun nilagay para alam ko nagsusulat kayo. Then, unit weight of fluid is, alam niyo naman yung mga unit na yan. So, next, discharge, continuity equation. So, may dalawang klase tayo ng fluids. So, yung compressible, yung nako-compress, syempre, and incompressible liquid. So, madalas natin gamitin is yung incompressible dahil lagi natin ginagamit is common na tubig or water lang yung lagi natin pinag-uusapan. Pero, pwede yun mag-iba ha. So, next, rush talaga tayo ngayon na rush. So, etong mga definition of terms, dapat nasa ulo nyo na to kasi syempre yung exam nga, walang exam ngayon na, pero baka bukas na exam. Admit all, wait lang ha. Ang dami nitong nagwi-waiting, sorry. So, sa volume flow rate, it is the volume of any fluid passing through the section per unit time. So, ano lang naman, yung pinakita ko kanina na formula is about sa volume. Then next is the mass flow rate. It's defined as the mass of fluid passing through the section in unit time. Weight flow rate is defined as the weight of any fluid passing through any section. So weight lang, mass, then volume of tubig. Ang daming pumapasok. Pumasok na kayo ng bahay at umuulan. So next, steady flow is one, lalabas to guys as in lahat ng definition of terms, lalabas to sa exam nyo. Concept lang yon, 1 minute per item. Is one in which all condition at any point of the stream, in a stream, remain constant with respect to time, or steady flow is one in which quantity of liquid flowing per second through an action is constant. So, lahat daw at any point ng stream ay constant. Kaya nga tinatawag na steady flow, steady yung flow. The next is uniform flow. Anong pinagkaiba niya sa steady flow? Is one in which the velocity is same at a given instant at every point in the fluid. So, nahirapan kayo, no? So, dito may kinalaman na at the same at a given instant. May oras na. This definition holds for ideal cases, whereas ano pa ba? Ayan. Whereas, in real fluids, velocity varies across section, but when the size and the shape of the cross-section are constant along the length of channels under consideration, the flow is said to be uniform. So, yun nga, when the size and the shape are constant along the length of channels under consideration, dapat yung size, yung cross-section, tsaka yung length ng pipes ay kino-consider. The flow is said to be uniform. So next, madaming definition na to. Non-uniform flow is one in which velocity is not constant. So, kabaliktaran lang siya ng uniform flow. Then, ito rin may unsteady flow. A flow in which quantity of liquid flowing per second is not constant. Lumabas to sa boards guys, itong tatlo. 4 pala.
is called unsteady flow. Unsteady flow is transient phenomenon. It may be in a time because steady or zero flow. So next, it all. Maingay sa bird here. So next, definition of term. So, syempre, para maalala natin yung anong to, syempre, sino to? Si Sir Reynolds number or si Sir Reynolds Ramos. Mali ba? So, is the ratio between in inertial forces and viscous forces. Admit all. Guys, ang dami pumapasok. Sabi ko nga yung papasok agad eh. We can see, ito. The significance of Reynolds number is that we can estimate whether the flow is laminar, turbulent, laminar flow occurs at a lower Reynolds number. So, dapat pag mababa yung Reynolds number, laminar yon. By the definition, Rn is equal to F, is FV yan na. We can see Reynolds number will be low if viscous forces are dominant and flow will be turbulent type. Maintindihan natin yan pag nalaman natin yung formula. Laminar flow is the type of flow in which fluid particles move in smooth layer of, or in lamination is called laminar flow, or it is the flow in which viscosity of fluid is dominating over the inertial force, very low velocity. So laminar, so kalmada, ganun siya. The next, turbulent, the type of which fluid does not move in layer lamination is called turbine flow, or it is a flow in which the inertial force is dominating. So masyado siyang rumaragasak. So pakitandaan lang yung mga terms na yan na. Critical velocity is the velocity at which the flow changes from laminar to turbulent. So doon lang sa critical velocity ha. Lower critical velocity, may mga ganong term pa yan, is a velocity at which laminar flow stops, or the velocity in which the flow enters from laminar to transition period. So parang critical velocity nga siya, pero lower. So about siya sa laminar pababa ata, hindi ko lang alam. So there is a transition period in between laminar and turbulent flow. It has been experimentally found that laminar flow and turbulent flow, it has been experimentally found that laminar flow changes in a turbulent. It does not change abruptly, but there is transition period between two types. But there is a transition period between two types. This experiment was performed by Professor Reynold Osborne in 1883. So wala yan sa notes ha. Professor Reynold Osborne, OB. Sulat ko nga. Sana yung camera ko. Wala. Nawala yung camera. Ayan. So, share screen na. Wait lang guys ha. So, nakikita yung board. Thumbs up po. Thumbs up. Okay, nakikita yung board. So, ito ay pinperform ni Professor. Magalaw yung cam guys na nasagi ko. Professor F yan ha. Reynold Ramos Osborne in 1883. So pakitandaan yung fact na yan, baka mamaya lumabas yan. Ay naku. So next, admit natin guys, may papasok at may papasok. So energy head, dito na tayo sa main event. Energy and head pala. Whenever fluid is moving in a certain pipeline, then the fluid must contain
certain energy. Nakikita na yung PowerPoint presentation guys sa thumbs up po. Okay, whenever, ulit, nandun ko tuloy. Certain energy, that the energy sustained by the fluids are the following. So, yung fluid, pag nagpo-flow sa pipeline, ito yung mga energy na natatanggap nila. So, kinetic, potential, hindi na kayo bagay dyan sa kinetic, potential, and pressure energy. So, next ulit-ulit na to sa inyo sa hydraulics. Let's talk about kinetic energy. Energy in a body due to its motion and the body mass is moving with a velocity possesses kinetic energy. So, pakitandaan yung kinetic energy formula, 1/2 mv squared. Laging nasa isip nyo yan. At, paano nakuha yung 1/2 mv squared? So, sa velocity head, lipat ulit tayo. Share. Nakikita yung camera. Thumbs up ulit. Okay. So, di ba ang KE is equal to 1/2 mv squared. So, ang velocity guys, ay ang velocity head, V head, velocity head ay equal sa kinetic energy over W. So, alam naman natin na ang kinetic energy, ang W is equal sa ano? So, yung M, di ba, pag may mg is equal to weight. So, M, nakikita ba? M is equal to weight. Ayan. Kita na ha? So, ilipat natin, palitan natin yung M. M is equal to W over G. So, ito, ilipat naman natin dito. Tama ba? Doon pala. So, 1/2 W over G V squared. So, ito yung KE ha. Ilipat naman natin dito. So, magiging, ang makakancel ay 1/2 W over G V squared over W. So, makakancel lang. Kaya, yung velocity head ay equal sa, medyo magulo lang yung ano ha, V squared over 2G. So, ito yun ha. V squared over G, tapos yung 1/2 2, kaya V squared over G. So, yun lang naman yung pinanggalingan. So, next. Nakikita ang presentation. Thumbs up po. Thumbs up. Okay. Si Jaro J lang nakikita ko at si Angel Malen. Okay? Potential energy. Okay naman natin to. Sa potential energy, the energy of the fluid particles due to position or elevation, hindi ko makita, of a fluid from datum is known as potential energy. So, mg over the, di ba? Ito na naman. Kita naman natin, ha? Makita na naman natin, guys. Di ba? Ano nga yun? mgz. So, potential head is equal to PE over W. Ay, di ba ang PE is equal to mgz. At yung mg ay equal din sa W. So, magiging mgz W pala, W, kasi equal yung W over W. So, cancel. Kaya, magiging PE, potential, potential head, init muna, sino yan? Is equal to Z. Guys, pamute. So, ito na yung pinagmula ng potential. So,
Nababother ako pag may nagsasalita. So, potential head, yun ha, Z lang, wala kayong tatandaan. At least alam nyo kung saan galing. The next is pressure energy. So, wala naman derivation dito guys. Formula lang ito, di ba? Ang ano natin ay unit weight times height is equal to pressure. So, pressure over unit weight is yung head or yung height, di ba? Pressure head. It is the pressure energy per unit weight. Napaka-literal. Total head, pag pinagsalo mo na lahat-lahat, naririnig ako, thumbs up po. 5, 4, okay, naririnig. The sum of all heads with the total head. So, pag pinagsama mo yung tatlo, total head yun ang tawag. Okay, next. Power and efficiency. So, sa power is the rate of work done per unit time or the work produced per unit time. Pump efficiency is defined as the ratio of water horsepower output from pump to shaft horsepower input of the. So, tandaan nyo lang. Ito is sorry. So, yan na. Paano pagbasa dito para mas matandaan? Ha? Basahin? So, dapat matandaan nyo na yan. Pag power ang pinag-usapan, naisip nyo na ang naisip ko. So, ito is formula ng efficiency. Efficiency is equal to output over input. Tapos, syempre, dapat ma-share ko rin sa inyo yung conversion para sa power. Wait lang ha. Conversion sa power ay share. Yan. Nakikita yung board? 1, ang galaw, horsepower, power is equal to, or HP, is equal to 746 watts. Equal din siya sa 550 feet pound per seconds, or di kaya sa, or ang 1 watt ulit, where 1 watt is equal to 1 newton meter per second, 1 ha, or 1 joule per second. So, yan yung conversion. Pasulat yan guys. Pag yan lumabas, ewan ko lang. So, next ulit. Hirap magklase ng rush. Okay. Next, Bernoulli Energy Theorem. So, tandaan nyo na yan. Piling ko nakasaksak na yan sa puso't isipan nyo. Ay, sorry. So, a total mechanical energy of flowing fluid comprising the energy associated with fluid pressure, the gravitational potential energy of elevation, and the kinetic energy of fluid motion remains constant. So, yung tatlo nating nakita kanina na formula ay dito lahat. For a perfect and compressible liquid flowing in a continuous stream, the total energy of a particle remains the same, while the particle moves from one point to another. The Bernoulli theorem is also the law of conservation of energy. For example, the sum of all energy in steady, streamlined, and congruent fluid is always constant. So, for a perfect, yun na nga. Okay na yan. So, next. Paki-define lang to ha. HGL, dinefine ko lang. Pero mas maintindihan natin yan pag na-drawing natin yan. Or nakita natin yung drawing. HGL in a piping system is formed by the locus point located distance. Basta tandaan nyo lang yung P over unit weight above the center of the pipe. So, pag pinagsama mo yung dalawa, P over unit weight plus A, yun lang yung taas, yun yung hydraulic grade line. So, makikita natin yun mamaya. Pag energy grade line, kasama na yung kinetic head ba tawag doon? Velocity head. So, nasa taas ng HGL yan lagi, yung energy grade line. Pag sinama mo na yung velocity,
head dun sa dalawa, yun na yung energy grade line. So ito na yung drawing, matatandaan natin, neglecting head loss. So walang head loss guys. Mamaya pag-uusapan natin, sobrang dami ng head loss, formula ng head loss. Uulan ng formula ng head loss mamaya. Hindi naman mamaya, next topics. So sa neglecting head loss, ito yung sinasabi ko na hydraulic grade line. So sabi ko nga, sa taas siya ng Z at saka pressure head. Then the energy grade line or EGL is sa taas ng velocity head. So wala siyang head loss. Dapat ay may head loss, diba, dito? So neglecting yan. So ito naman yung next drawing. Kasama na yung head loss. So same lang din naman, pero syempre considering mali pa spelling, rush, okay, b squared over 2g. Yan lang din, yan lang yung datum natin or illustration natin pag, oh my god, 10 minutes na lang. Okay guys, pa-prepare na rin ng inyong pa-prepare ng Google Meet nyo. Pag hindi natin natapos, lipat tayo ng Google Meet. Pa-prepare lang, code lang naman yun mabilis lang. So next, energy equation including pump and turbine. So essentially, a pump adds energy to a system and turbine takes away the typical Bernoulli equation. That a pressure HA is added to the left of the equation and the determined pressure HE is added to the right. So ano lang naman yan, formula para matandaan nyo, pag pump, laging pinapabilis yung energy head nung pipeline. Then pag turbine, kasi nga tumutulak yung tubig dun sa turbine para magkaroon ng energy, so naghihina yung humihina yung flow ng tubig kasi nga parang binabara niya para umikot yung turbine natin. So ito yung formula dyan guys, para dyan. 10 minutes na lang, ay putik, 10 minutes na lang tayo. Ano ba yun? Nakikita ang board, nakikita nyo ang board. So, syempre, pag sabi nga natin, E1 is equal to E2. So, ngayon, pag meron, ang galaw talaga, grabe. Pag pump, syempre, dito siya sa positive side. Plus, HA is equal to E2. Pag turbine naman is minus, syempre, dito siya sa kabilang side. Parang nag-ano lang kayo ng equation. O di kaya, para mas maintindihan nyo, minus HE is equal to E2. Di ililipat nyo pa lang din. So, E1, lagi nyo lang tandaan na nasa kabilang side pag turbine. So, E2 is equal to plus HE. Tapos, syempre, sa kabilang side din yung head loss. Kalimutan na natin yung head loss. HL. So, yan lang yung mga formula. Okay. Next. Example number 1. Pakisulat na yung mga example. May PowerPoint presentation naman kayo. So, sa 10 minutes kaya natin i-solve lahat. Sa tingin niya. Solve natin guys. So, a water enters a cylindrical tank through 2 pipes at a rate of 250. Pag hindi ko natapos guys ng 10 minutes ay isend ko na lang siguro yung video mag-isa. So, 3 example to pero madali lang din naman. So, if the level of the water in the tap remains constant, calculate the average velocity of the flow leaving the tank through an 8 inches inside diameter tank. So, yan lang yun guys, yan lang apakadali naman yan. So, i-note nyo lang yung in at saka yung out. So, ito, Q1 and Q2 is parehong in at yung Q3 ay out. So, solve natin. So, Q1 plus Q2 is equal to Q3. So, meron na rin tayo ng flow nung dalawa. I-convert na lang natin. 350, ang galaw talaga, gallon per minute
times, ilan nga sa 1 gallon? 3.78554 liters over 1 gallon. Times, so 1 cubic meter ay may 1,000 liter. Tapos sa minutes naman ay may 1 minute sa 60 seconds. 1 minute pala ay may 60 seconds. So, admit natin yan. Calcu. Parehas lang yung flow ha, kaya 350 ay 250 plus 100. Yung sama-sama ko na guys. Baka malito kayo, ay Q1 pa lang yan sir. Hindi, pinagsama ko na kasi parehas na mga fluids. Parehas naman yung fluid. So, calculate natin to guys. 350 times 3.7854 over 1. Baka nag-over 1 pa ako. Over 1 over 1,000. Bagal ko dito sa bagong calculate 1 over 60. So, diba? Syntax error pa. So, 0.022815 is equal to, diba yung AB natin ay 8 inches. Ito, yung sa drawing guys, 8 inches, diba? Q is equal to AB. So, yung A ay formula ng bilog, pi over 4 times, convert natin yung 8 inches sa meter. So, 8 over 12 para maging feet. So, 1 feet ay may 0.0. Burahin ko to ha. 3048 na meter sa 1 feet. Ito inches to feet. Yung over 12 ko para maging feet. Tapos, kinonvert ko naman sa meter. Tapos, di ba square to? Parang pi d squared over 4 times V3. So, ito yung nahanap natin. V3 is equal to should store A pi over 4 times 8 over 12 times 0.0348 over 1. Kulang ako guys. Kulang ako ng parentheses. Ito sige, pakita ko pala. Square. Tapos A over answer. So, ang sagot ay 0.681 meter per second. So, meter per second na yan guys ha. Na-convert ko na. Admit. Sorry sa mga So, yan na yung example. So, prepare nyo na yung Google Meet nyo. Lilipat tayo. Hirap naman na ito. Tapos screen recording na lang din siguro. So, pag may tanong, raise your hands. Mayroong hands tayo dyan. Raise hands. Walang tanong. Pag walang tanong, thumbs up na lang. Para ramdam ko kayo, ha? Paki-check na lang din kung tama yung pagkalkyo ko. Thumbs up. Okay. Madali lang yan, guys. Pero, akala nyo madali lang. Sa sobrang sagot nyo ng mahirap. Tapos, pag nag-board exam, mga ganito lang naman yung mga topic. Easy. Kaya hindi ko kayo papahirapan. Ita-time pressure ko lang kayo. So, next. So, ang example natin is nasa libro naman, pero syempre dapat i-explain din natin. So, oil with a specific gravity of 0.87 is being pumped from a lower reservoir to an elevated tank as shown. So, nakita niyo naman dun sa PowerPoint presentation na the pump in the system is 78% efficient and is rated 185 kilowatt.
So determine the flow rate of the oil in the pipe if the total head loss from point 1 to point 2 is 12 meters of the oil. So formula, Bernoulli's equation, B1 squared over 2G plus P1, kung meron man, unit weight of water, plus Z1 plus HA is equal to B squared. Ito lang yung tatandaan nyo, yung banghaba na formula. Yung may HL, may HE sa boards, pasok na yon. B squared over 2G, copy lang, P2 kung meron, unit weight of water, plus Z2 plus HE. So, wala, HE pala. Wala. Meron ba? May pressure ba? Wala. Ito, siyempre, una pa lang, wala pang velocity yon kasi hindi pa nag-flow yung tubig dun sa top nung container. So, wala pa rin. Wala din pressure kasi open. Pero may Z1 siya. Ano ang elevation niya? 150. Plus natin. HA. HA natin ay, syempre, unknown. Hindi nga natin alam, di ba? Yung ano natin, velocity, meron ba? Syempre, meron. B squared over 2G. Sulat lang muna natin. Plus 0 plus, yung taas naman ay 200. Plus, ang sabi daw ay may head loss na 12. HE pala plus HL. Mali yung ano ko. HEI sa turbine plus yung HL ay head loss. So, plus HL natin ay 12. Plus 0 plus 0 plus 12. So, para mas madali, sulat natin ulit. Or ano na lang, idiretso na lang natin. So, paano makuha natin yung Q? So, sa Q naman is, di ba, sabi daw is may 0.78 efficient. So, 0.78 or 78% is equal to, ano yung 185? Input siya or output? Wait lang. Ano muna natin? Dami nag-admit. Admit ko. So, yung 185 na, 85 ba yun? 185 natin ay, yun ay output or input? Input, di ba? 185 over, hindi, output. Ito output, B output. Commute naman. So, dapat yung output yung malaman natin. Siyempre, ito yung pinasok mo na kuryente. Siyempre, pag sa output na yan na yung gawa yung gagawin ng makina. Kaya meron tayong efficient, guys. Hindi lahat na, kunyari, yung isang aircon, 1 horsepower, hindi 1 horsepower yung ibibigay niya pag naggumagana na siya. So, mayroon siyang efficiency. So, output is equal to 185 times 0.78. So, diretso na lang natin sa power. Diba, power is equal to Pokye, ha? Pokye. Then, ang Q natin ay unknown, 185, 0.78 times Q, unknown. Ang unit weight natin ay 9.81. Tapos ang E ay yung power ng pump. Yung energy yung E dito is yung power ng pump. So, yun yung HA. So, paano natin yan So, HA na lang itira natin. HA is equal to 185 times 0.78. Pero magulo talaga ako mag-solve, guys, ha. Pero dyan ako natututo kasi. Kung ano lang yung masulatan ko, yan lang yung So, paki-calq or diretso na lang natin. Pakisulat na to, ha. Nagsusulat kayo, ha. Or picturean nyo na lang. Then, burahin ko muna. Buburahin ko. 5, 4, 3, 2. Wala bang response dyan, ha?
Hotdog. Turahin ko muna ha. Wala kayo. Laman lang nakikiusap. Turahin ko na rin to. At least nakuha yun na yung DHQ. So, idiretso natin, iulitin natin yung banghaba kanina. So, naging 150 na lang. Plus, yung HA natin ay 185 times 0.78 or 78% times Q times 9.81 is equal to, di ba, B squared, ang flow natin ay, di ba, Q is equal to AV. May area tayo guys, dun sa kabila. Ang area natin ay 160. 160 ba? 160. BQ is equal to, meron tayong velocity. Saan na nakita sir? Nabibigay. Nawala. Nandun sa kiosk, nahulog daw. Okay. So, velocity natin ay V2. Siyempre, 160 ang gagamitin natin. Kasi yun yung pipe. Pipe ba? 1, 2, 3. Yun nga. So, V2 is equal to Q over pi over 4 V2. Dapat 200 na. Q. Wait ha. Aguguluhan na ako Yung VQ is equal to AV, where A is equal to pi over 4 times, anong gagamitin natin guys? 160, 200, or 160? 200 ba yung ano? Wait lang, check ko muna yung ano natin. 260. 260 pala. 260. Pero may kulang dito. HA. Wait lang ha. 185 times 0.78 over 9.2. May kulang tayo guys. Unit weight ng oil pala yung hinahanap. So times 0.87 pa. Sorry akin. Times 0.87 magiging 12.78 HA. Turay na lang natin. May papasok pa. DR ka Jinson. Daming pumapasok. Okay? Ulit guys ha. Yung PQE, kasi yung 9.81, kailangan natin i-convert sa oil. Kaya nag-times tayo ng 0.87. Ito ay magiging, idiretso ko na lang kaya. Eraser. 185 times 0.78 over 9. Okay. 185 times 0.78. 0.87 times 9.81. So magiging 16.907 over Q. Okay, Sir Severo. Hi ka muna sa kanila. Ay, mga bitchesa. Wait lang. Naka-share screen ako eh. Sino ba yan? Sila pala. Magpatalastas muna tayo guys. Ang dami nagpapasok talaga. Hi, mga bitchesa. Wala pa. Si Catherine. Hi, Catherine. Hindi ko makita. Hindi ko makita ang sarili ko. Kaya nga, pangit pag Google Meet. Oo nga. Dahil wait lang, naka-record to. Sorry. Hi, Catherine.
Catherine, narinig ba? Catherine, mag-hi ka. Nariyan niyo sa view. Baba mo. Huwag ko makita. Sa Edomar, so I rang Hams. Sige na. Ano? Kaya makabit ng ano? Ha? Kaya makabit. Ewan ko, wala naman makabit. Kung tayo nga, diba? So, ulit guys, power is equal to Q times unit weight of water or liquid times E. Laging nakakalimutan yung oil. So, kung naging 16.907, 907 ba? Tama? 907 over Q. So, balik tayo. Di ba may V squared over 2G pa tayo, plus, yung isa. Hirap ng maliit ang board, grabe. Plus 200 plus 12, or 212. Ipagsama ko na. So, anong gagamitin natin na V? So, sa V natin, yung may flow naman tayo na binigay, Q is equal to pi over 4. Kung ano yung Q dun sa kabila, yun din yung Q sa kanan ha. Baka malito kayo. So, ang gagamitin natin V or sa velocity 2 ay yung sa kabila. Diba? Yung 260. So, 0.26 or 260. 260 mm divided by 1,000. 0.26 nga. 0.26 tapos square. Area pa lang yan ha. Then velocity. So, kunin natin ay in terms of Q, ay velocity. So, V is equal to pi over 4 times 0.26 squared over Q. So, pa-check guys ha kung tama ako ha. So, calculate natin yan. Pi over 4 times 0.26 squared. 0.26 squared. Pi over 4 times 0.26 squared. Tama naman ah. Okay yun. So, in terms of Q, V. Okay. 0.053 over 0.053 over Q, V. Tapos yun, ilipat natin doon. Burahin ko na naman to guys. Ito ay papalitan na natin ng 16.907 over Q. Sa HA. So, magiging... Ba't hindi ko makikita, sir? Hindi niyo makikita? Hala? Makabisaya ako. Hindi po kita sa akin. Nakikita niyo ba guys? Hindi po, sir. Nakakalabas lang po ay kami ata. Ulit nga. Ayan. Ulit tayo. Easy. Ang pangit sa ano. Blank po. Yan, kita na. Yan, okay na po. Kita na. Okay na po, sir. Ulitin ko ha. Nasulat nyo yun dito, yung 16. Kanina. HA. So, 16 times tama. Over Q. Tama dito. UAP. Okay? Ulitin na lang natin para mas maintindihan. Ulit. Kakat ko na lang sa video.
85 times, ilan nga yun? 78% is equal to 9.81. Okay? So, di ba meron na tayong HA, nilipat na natin doon yung HA. Tapos, ang formula ng discharge is Q is equal to... Sir, kayo po yung nakikita. Ha? Kayo po yung nakikita. Ba't ako? Ayan. Stop sharing. Okay na po, sir. Nawagit right. Nawagit right. Sapot talaga. Ingat. Oh. Okay, Q is equal to AB. Yung formula natin. Konti na lang guys. Konti na lang. So, AB is equal to, ang area natin ay pi over 4 times 0.26 square or yung 260 mm. Tapos ang velocity natin ay unknown. Pero same pa rin yung Q. So, ilipat natin tong V is equal to, dapat pala may 1 over 1 over. Mag-practice kayo dito sa allowed na calculator ha. Nawala po ulit. Ba't nawawala? Nawawala? Ayan. Ayan, sir, okay na po. Sana naman this time, no? Kaya ayoko ng Google Meet. So, Q is equal to AV. Tapos, yung area, guys, natin is pi over 4 times 0.26 square times velocity. Yung velocity dito. So, velocity is equal to, square natin. Practice kayo sa calcu, ha? 18.835 over Q. Q ba? Q ba? Q ba? Okay, Q. So, ilipat natin doon. Try natin i-solve ng walang ano ha, shift solve. 16.907 over Q is equal to 18.835. Feeling ko shift solve talaga ang makakasagot. Over Q square. Ay matagal pa naman yung 9.81 plus 212. Matagal pa naman shift solve dito. 150 plus 16.987 over x is equal to 18.835 over x. Pero pag may choices naman guys, pwede nyo palitan yung x agad. Pag sa board exam yun. Over 2 times 9.81. Kunyari may value na yung q. Trial and error nyo na lang. Shift solve. Charot. Shift solve. Dapat ang value niyan ay nasa 0.3. Natin sa 0.3. Processing. Ganun yung bagong calcu guys. Sinasabi ko sa inyo. Sobrang tagal ng shift solve. Pero makukuha na natin ang Q. Antay lang. I-edit ko na lang siguro yung video. Swerte naman ng iba. Mapa-premium na lang ako ng Zoom. Para walang problema. Parang may while waiting, i-admit muna natin ng iba.
Hanggugan. Wala ba akong kalki dito na normal? Sabihin niyo sagot ha, may sagot na kayo, ang gamit ng kalki ay yung isa. Turuan ko sana kayo mag-shift solve ng yung bagong kalki, yung parang walang shift solve. Pero baka maubos oras natin. Pa-chat na lang kung may sagot na. 0.239. Can't solve, di ba? Hindi ka pa sure dito, can't solve. So, may parehas na sagot kay Stephanie. Pa-check naman, guys. Hindi ako makacheck sa sa GC. Baka yung kanina pa. Guys, iba. Sabi ko sa inyo, ba't iba-iba ang sagot niya? 150 minus 212. Ano kayong magandang yan? Move. X. Ano nga yun? Paano nga So, pa-check muna si Mangga. Iba na naman. Magigigil ako. Pa-check, guys. Pa-check. Kayo na lang mag-calcu. Shift solve lang yan. Ay, wala akong messenger. Magbubukas pa akong Facebook. Makikita yung mga coordinates. I love. Stop sharing naman natin. Wait lang Facebook. Matagal. Hindi ako makabukas, guys, kasi gamit yung cellphone ko. Paano na lang? Paano 150. Check ko nga. So, dalawa sagot. Guys, yung isang sagot may I. Bakit may I? Yung walang I. Wait lang, i-solve ko na nga lang ng table. 150 plus 16.907 over x minus 150 of 18.835. Guys, pakita ko yung pag-solve. Can solve, okay. Pakita ko yung pag-solve. Itatry ko lang kung kaya ko pa. Ito yung pag-solve, guys, Matagal na tong hindi ko naalala. Pero bahala na. Okay, ganito Gawin nyo is mode. Tapos table, 6. Tapos i-type nyo to, guys. I-type nyo lahat to. So, 150. Yung iba dyan marunong na. 16.907 over x. Yung hinahanap natin. Minus, dapat nasa isang lang siya walang is equal. So, ulit. 18.835. Check natin kung tama. Raised to 2 over 2 times 9.81
minus 212. Tama ko, di ba? Dapat pag nilipat siya. Okay. Start at 1, end at 10. Step ay 0.1. Charot. Start ay 1, end ay 10, tapos 1. 1 muna. Tapos, pag nakikita nyo to guys, pag wala pa rin, wala dito, start nyo, equals nyo ulit, back nyo ulit. Or solve. Solve ba yun? Solve. Clear. Mode. Paano nga ulit? Shift. Round. Di ba pag V, i-over mo to, 1 over ganito. Tama, di ba? Right. Wait, i-share ko yung isa. Baka naman ito. Di ba guys, ito, i-calculate nyo yan 18.85. Tapos, i-over nyo dito, hindi siya 18.85. I-over nyo, tapos 1 over ito, baka Q. Parang mali yung akin mo. 5 over 4 times 0.26 square. Tapos 1 over 1 divided by answer. It really hurts. Dapat ay Q over hindi ito ulit 18.834 Q. Tama ba ako? Check nyo nga ito guys. Simpleng hindi ko kaya, Diyos ko. Tama ba ako? Ito. Yan. Mag-unmute na lang guys pag okay na ako ay lang. 1 over 5 over 4 times 0.26 square. Yun nga, 18.835. Q. So, ito, mali natin ha. Ulitin guys, mali natin to. So, 18.835. Pa-check naman. Bata. Okay na. So, ito lalabas na siguro. 150 plus 16.907 over x. Pa-calculate. 18. Q to ha. Q. 18.835 x square
over 2 times 9.81 plus 212. Shift solve. 0.2. Processing. Pa-check na lang din. O, 0.267. Di ba lumabas agad siya? So, thank you. I admit na mali ako sa pag-derive. Bago lang tayo at ngayon lang ulit tayo nakapagturo. So, 0.267 cubic meter per second. So, pa-check kung ganun din ang nakuha nyo. Kaya pala ayaw ha. 2671. Okay, check. Okay na. So, medyo magulo yung first example guys ha. Masyadong maraming nangyari. So, sana na-note nyo at mas maganda yung live. So, last example tayo. Record ka rin, sir. Last example, a turbine is located at an elevation of 200 meter below that of surface. Muna ito ha. Sir? Record na. Hindi siya record. Ay, sorry. Ang galaw. Or meet. Live yan, sir. Google Meet. Nabitin kami sa Zoom. Tuloy-tuloy kami sa Zoom kanina. Ako hapon, Google Meet. Dire-diretso. Free ka. Nag-lecture ka? Oo. Mhm. Pero ano lang, Salita lang, di ba? Or salita lang ako. PowerPoint. Minsan, kung gano'n ko na yung video o yung mga sagot. Ngayon, gagawin ko na ano. Ay, sa amin, nagka-solve. Tapos palipat yun. Okay? The friction loss in the pipeline leading to it is 8 meter and the turbine efficiency is 90%. What is the energy extracted by a turbine? Compute the input power delivered by the water turbine. Then, what will be the power delivered by the turbine if the flow is 3 cubic meter per second in kilowatt? So first, ano yung energy extracted by the turbine? So, dito tayo. Kita na. Opo, Kita sir. po. Okay. Mag-unmute na lang kayo. Huwag na lang kayo nahiya pa kayo ay. Live pa rin. So, ano yung formula? V squared over 2G. Banglag kami ngayon. Plus P over unit weight plus Z, banghiwas. Plus HA is equal to V squared over 2G. B1 to ha, B2, B1. Plus P2 over unit weight plus Z1 to Z2 plus HL plus HE. So, ito 0 agad. Tapos 0 din to. 0 din to. Yung Z natin ay problem. Charot. 0 lang. Wala naman. Walang nakasabi. Wala. Plus 8. Okay. Is located at the elevation 200 below that of the surface at the intake. The friction loss in the... wala naman. Ang elevation ay 200. So, 200 plus ang V squared natin ay may flow ba dito? Wala. Wala ba? Kasi yung energy ay kinuha ng turbine. So, magiging 0 ulit. Plus 0 yung itong P. Plus Z ay 0. Same lang naman eh. Same lang guys ang same lang ang elevation. Bali yung turbine niya, baka malito lang kayo na malito lang kayo na nasa baba. Yung turbine. Tapos, bakit sir walang elevation turbine? Parehas lang yan ha. Kasi yung sa drawing is iniba ko. Ang drawing kasi guys is
nasa baba, tapos kita agad yung drawing ng elevation at saka head loss. So, ganito kasi ang drawing yan, guys. Turbine. Then, ganyan. Ito na yung nagabuhos. Tapos, ang drawing yan, guys, ito yung elevation na 200. Tapos, ito yung power ng turbine. Saka, ito yung head loss. HE. Wala to sa screens. Ay, sa board. Ay, sorry. Ayan, yan. Ito kasi yung drawing yan. Ito yung elevation na 200. Yung head loss na 8. Kaya ito ay 8. Plus, yung head loss ay wala. Yung HE. Plus HE. Yan o. Yan lang yung involved. Kung ito yung drawing, mas maintindihan nyo agad. Pero pag yung isang drawing, isusulat nyo pa ito lahat. Diba? So, magiging kalalabasan lang yan ay HE lang talaga is equal to 200 minus 8. So, 200 minus 8. So, 200 minus 8 is equal to 192. So, yan na yung energy na Dalawang block na yan. nakuha ng lahat kasi. Ano naman, wala naman yung iba. So, 192 meters. May speed. Ako lang isang sila kanina. Ewan sila. Okay na. 192 ha. Yan na yung sagot sa number 1. Tapos, pabura, pa-screenshot na lang. Burahin ko. Okay, number 2, input power delivered by the water to the turbine if the flow is 3 meter per second. So, formula, paborito niya ng mga lalaki, E ay yung input. So, ang sabi daw ay may IQ na 3. Tapos, 9.81 na I. Tapos, yung E natin ay 192. Yung input, guys, yung sinod natin kanina, over para maging kilowatt hour, watt, di ba makukuha natin? Times 1,000 is equal to 3 times 1.81 times over 1,000. So, 5 point, tama ba? 192 over 3.91. 5.65 kilowatt lang. So, sana ay Shaman King 2. So, number 3, power delivered by the turbine if the flow is. So, output na naman to guys. So, napakadali. Ang output natin ay 90% daw, di ba? Times 5.65. Pa-check ako kung ano, kung 5.65 or 5,650. Di ba over 1,000? 2 times 9.81 times 192. Tama naman na. Divided by 1,000 na. Diba? 565. So, 9.9 times 5.65. 5.085 kilowatt. So, yun lang. EP output, input. So, yun lang. I-edit ko na lang siguro yung lahat na pag-compile. Sana naman na-record. So, pag may tanong guys, lang ha. Bukas pala may exam. Pero itataon ko ng isang buong gabi. Isang buong gabi ha. Okay lang ba sa inyo? Wait lang. I need an answer. Sige po, sir, kasi mag-exam din po sa CEP. Anong oras yung CEP nyo? Wala pa po, sir. Nakalagay eh. Basta gabi.
Tapos, yung mga nalilito ha, pag nag-exam, pag inopen ko siya ng alas 8 ng gabi, hindi ibig sabihin na dapat alas 8 ay mag-exam agad kayo. Pwedeng, kunyari, ang exam ko ay 8 to 10. Pwede nyo buksan yun ng 9:30. Tapos, same oras pa rin yung dadating, same pa rin yung duration ng oras. Kaya huwag kayong na pag alas 8, kailangan mag-exam agad. So, okay na. May tanong pa guys. Hindi nyo itatanong kung saan yung, para saan yung, ay anong i-exam natin. Hindi nyo ba tatanong yon? Kung para saan yung exam natin. Ang exam natin ay, ang topic ay fundamental of yung concept. Puro concept lang siya. Tapos basic ng pumps at tsaka turbines. Tapos flow rate. Mga ganun lang. Madali lang siya guys. Pero syempre time pressure. Kaya pag nakita niyo yung meaning ng ganito, steady flow, isahan agad, sulat agad. Kasi per concept kasi ay sa akin ay 45 seconds lang. Kasi syempre may kokopyahan na kayo. May tanong pa? Pag wala, response naman. Ano na? Wala na? Parang mga tangang hayop. Okay, wala na daw. So, yun lang guys. I-ano ko na lang, i-upload ko na Sir, lang. meron ba din po bang... Ha? Halaman. Ano? Meron din po bang video na... May video din po ba daw na may upload sa YouTube yan, yung mga hindi daw po naka-attend? Ay, hindi ko na i-YouTube kasi nga ay live tayo. Pero i-upload ko pa rin. Kaya nga ni-record ko. Di ba nagsabi ako i-record ko. Tapos i-upload ko sa Google Classroom. Bale, na lang siya, Google Drive. Tapanoorin nyo pa rin. Hindi po, sir. Okay na. Okay na? 13 lang kayong nagklase tapos pag nag-exam, 60 plus kayo. Okay kayo nang matibay. Okay na, bye-bye! Ayaw niyo umalis. Sige na, sige. Bye-bye.